Philippines! Ang episode na ito, pamagatan nating nagluluto ng okra at ipakain sa asawang kano. Anyway guys, good morning. Ito na yung pusa. Gusto nang kumain. So pakainin na natin yung pusa at aso. And yun, ipaamoy natin sa pusa. Tingnan natin kung gusto ba niya. Alam kung gustong-gusto niya yung pagkain ng aso. At ang aso gustong-gusto yung pagkain ng pusa. Okay, yung asawa ko is ready for breakfast. Hi da, wave, wave. Wave, wave, hello. Wave pa more. Ganahan. So guys, ngayon guys, habang nagluluto at nagkakat ako, si Tammy, nagkakat ako ng gulay at si Tammy nagkakat ng grass. So yun, habang nagkakat siya, luto tayo, balik tayo sa loob. Si Misty gustong kumain kasi always gutom. So yun yung monkey kang natin. Hi guys, good morning. Nakatulog po ako guys. Nakatulog. It's already 10:54. Nakatulog talaga ako. So ito na, start na tayong mag-cut. Ito na yung okra na lutuin natin sa asawa natin. Alam nyo, ayaw na ayaw ni Tammy yung okra kasi slimy daw. So ang napagplanuhan ko is, sabi ko parang hindi talaga ito niya magustuhan. So kinuha ko yung mga liso guys, kasi nakatulong din yung liso sa pag-slime ng okra talaga kapag niluluto mo. So kaya sabi ko, kunin ko kahit sobrang hirap, i-cut at kunin yung liso, kinukuha ko. So kinakat ko na dito lahat ng mga ingredients para natin maluto ang gusto nating lutuin. Itong lutong ito guys is mostly okra, ang dami. Konti lang yung ibang gulay. And then yung leftover namin na roast beef na hindi namin nakain lahat, kinakat ko na siya kasi masarap din itong leftover na mga karne, isagol, ihalo sa gulay. So yun. So yun, okay? So kapag meron ka yung leftover, ikakat nyo na lang yan and then ihalo sa gulay. Yun yung subak sa Bisaya pa. Ito na yun, konting string beans, maraming okra, konting kalbasa, maraming karne. So yun siya guys. So luto na tayo. And alam nyo na, ang tiyan ko dito sobrang nafe-feel ko na naiba yung tiyan ko. Sobrang sakit na. Pero go pa rin tayo. Tignan natin, i-check natin si asawa habang nagluluto tayo. Pero itong si Sharky natin, yun, nandun sa pintuan. Yun si Tammy. Ay, ang laki ng yard guys. Nakakapagod. Ito na, luto na tayo. Sibuyas, garlic. And then yun, ilagay na natin, haluin para ilagay na natin next yung kamatis. Andun yan yung kamatis guys. Yun lang yan, inuuna ko yung kamatis. Maganda talaga yung kamatis sa mga karne, lalo na beef or pork or kahit anong karne, pang pa-tenderize sa karne. Lutuin mo yan ng matagal. And of course, itong paborito kong Maggi Savor na seasoning. Yun, wala na masyadong sabaw guys. Oil na yung natira dyan. And then, ito yung gusto ko, ma-brown konti yung meat. And yun, ilagay na natin yung mga matitigas na gulay. Like kalbasa. Ilagay na natin lahat kasi wala palang dahon ito. So yun, ang daming okra. Natatakot ako sa una guys. Alam nyo bakit? So, paglagay ko sa okra guys, na ko yung slime. Pero niluluto ko siya ng matagal na hanggang ma-brown na talaga siya. Doon ko nakikita na wala na siyang slime. Yung ganito na, hindi na siya slimy, na wala na yung pagka-slime ng okra. Ang ganda, hindi ko siya nilagyan ng tubig guys, pinadry ko talaga siya. At ito na yung chicken na binili namin para sa aso at para din sa amin. So kaya, ang ginawa ko is yung para sa aso is bubuil ko lang siya guys, wala nang asin-asin, buil lang siya, simple. Magustuhan siya ng aso. And then yung sa amin naman is, kinunan ko siya ng fat at saka skin kasi ayaw ko yung maraming fat. Sumakit yung tiyan ko dito. Yes, lagyan ko siya ng mahapdi yung tiyan ko. Parang acid ba? Acid. Yun, later that day guys, grabe yung sakit ng tiyan ko guys. Puro siya hangin. May hangin na masama sa loob ng tiyan ko. Utot ako ng utot, burp ako ng burp. Hindi ko maintindihan ang sobrang sakit. Hindi ko na. So yun, pero ito, balik tayo sa chicken guys. Minamarinate ko lang siya hanggang hapon kasi yun lutuin natin. Cyril. How do you like the food that I make? It was good. You like it? Yeah. You don't notice anything? What, you put what's the name of it? Huh? What, you put that funky vegetable in it? What funky? The okra? What did you put in it? But you eat the whole thing, right? Yeah. I didn't taste anything weird. You don't do slimy thing? I didn't taste anything Good. funky. That's what I said. Okra is good for you. I took all the seeds out. There's no slime, and it's really good for you. I mean, okra itself is good. Okra is good. Okra is good, Hubs.
So, I know you keep picking my food, so do you like it? Yes. Even there's okra in it? Yeah, the food was fine. I like the other thing in it. Which one? The I guess squash? it's the squash. You like the squash? That's an acorn squash, right? Yeah. Yeah. Goes nice. It's more solid. It's not too hard. It's Soft, right? soft, but not mushy. Of course. It's not supposed to be mushy. No, that's why I like it. You like it, okra. So, dahil sa sobrang sakit na ng tiyan ko at hindi ako mautot talaga guys, hindi talaga. So, sabi ko, bahala masakit, binabike ko siya. Sumakit yung tuhod ko, pero bike pa rin tayo ng bike para lalabas yung utot. Pero guys, hindi talaga siya lumalabas guys. Yun, iwan ko na lang. So, but anyway, so balik tayo guys. Itong chicken na minamarinate ko, it's time to cook na. Ang gusto ko lang naman gagawin itong chicken na to is, binabrown ko lang siya and then ilagay ko sa oven for mga 1 hour para talagang luto. And then i-broil ko siya agad para naman maging brown ulit yung ibabaw at sa kabila. Ngayon, kailangan kong ihag itong mga alaga ko at saka sobrang silos na silos si Roxy. Ayaw na ayaw niya ito. So, ang gulo-gulo namin, di ba? You are my baby. Come on, come on, come on. I love you. After sa kaguluhan na yun guys, nagdesisyon akong kunin ko na ito bago masira. Yung strawberry na binili ni Tami, nagbunga agad. So ngayon, ang unang kumakain ito is ipakain natin kay Mister. Kasi siya yung bumibili. Kasi nagreklamo yan the last time na meron na pala akong hina-harvest at hindi man lang daw siya binibigyan. So yun, itong summer na ito siya yung unang makatikim. So let's see. Okay? Siya yung titikim ng unang harvest ng ating strawberry. At si Roxy akala niya para sa kanya. Not for you. This is look at this. This is not for you. This is for Dada. The first thing that he picked up. First strawberry you Little got. tiny strawberry. Okay, yeah, of course. There's no fertilizer. Is it sweet or sour? It's good. Just small. It's good as well. Is it sweet? Yeah. Got a little tang. Tangy. Oy, update tayo guys. Pichay. Sana po ang iba hindi siya payat yung iba, oy. Payat man yung iba at saka yung salad ko doon, oh. Meron tayong salad doon. Kunti lang yung tinanim ko ngayong taon kasi gusto kong magtanim sa yung paso na ba. Gusto kong magtanim sa paso pero hindi man masaya kapag sa paso eh. Nagtataka ano to. Ano to? Hala, konti lang talaga yung tumubo dito, guys. Kinain talaga ng ibon. Yung ano po dito. Oh, meron tayong ano to? Update po ito, guys. Meron po tayong may mga bunga na, strawberry, may bunga. At saka dito, masyadong hindi tumutubo yung iba. Kinakain ng mga kigwa hearts. Look, kinakain, hindi masaya, kinain, Look, ito,
So, kailangan kong magtanim ng extra talaga. Dito tumubo yung iba. Wala, dito napapaso. Ano pong nangyari nito? Look, pero ito dito tumubo. Kailangan ko silang isprehan. Kasi parang kinakain ng ano, oh. Kunti lang talaga yung tumubo dito. Yung talong, let me see. Okay naman. Okay naman yung mga talong dito. Kailangan din silang isprehan guys kasi nag-start nang kumain yung mga bugs, oh. Isprehan, yung spray ko guys is kaunting tubig. O maraming tubig. Look, oh, may mga kumakain, oh. O maraming tubig at kaunting sabon. Yung doon, yun. So yun lang yung anuhin ko. Kunin ko nga ito mga patay. So yun. Kasi kinakain yung dahon eh. Ay nako, ito yung talong ko. Kailangan kong mag-cut ng damo bukas. So yan, maglinis lang ako dito guys. Linis tayo. Ito yung update natin sa garden. Ito yung broccoli. Ay kailangan ko na ata itong i-harvest. Ay parang hindi pa eh. Kamatis. Look, kinakain talaga. Ang daming kumakain sa mga ano ko ngayon ba. Look, oh. Oh, ang daming kumakain sa dahon. May bunga na, oh. Maliit pa siya. Maliit pa siya pero may bunga. Look. Ano ito? Marami naman akong seedling dito, oh. Marami akong seedling pero look, kinakain talaga sila. Kailangan ko nang mag-spray, guys. Look, tignan nyo, kinakain. Ito yung tawag nun? Cucumber yan, guys. And then, ito yung blackberry ni Tami, hindi ko pa natanim. Ito yung blueberry. And meron ng bunga. Look. Meron ng bunga yung strawberry na bili ni Mister. So yun. Marami siyang bunga actually. Look. Diyan siya. Bunga. So ito mahinog na. Ibigay natin yan kay Mister. Baka a few days from now. And lumaki-laki na kaunti yung ano natin. Yung kamuti, yung parsley dyan. And then, ito yung kalamansi natin. So, yung kalamansi ko is, yun, masaya talaga siya. I can't wait na magbunga na siya, guys. Para maano natin ba. O, diba? So, update sa garden. Ito po. Sino na excited na mag-harvest tayo? So, ito yung mga seedling ko na talong at saka sili. At sal pala. At saka marami pa ako ditong kamatis, oh. And then, yung ano ko guys, yung lime ko, nagitipos. Nag-start na siyang nagbumalik. May marami ng dahon konti. Bumabalik na. Dito yung strawberry, oh. Kaso, parang pangit pa yung bunga niya. Kailangan niyang magbunga ng marami. Yun lang muna, ito hugasan ko to. Yun lang muna yung garden guys. Wala pa masyadong laman, okay? So na guys, update po tayo dito sa garden. Sa harap ng bahay namin. Dito tayo update. Bulak na sila, oh. So, kung nakikita ninyo sa previous vlog ko, mali, pa to, wala pang mga bulak. Ngayon, meron ng bulaklak. So, yun. Kakalabas lang ng mga bulaklak. Ito, final na, oh. Lumabas na. Maganda siya kasi purple. Dark purple. Yung tinanim ko last year, nagbalik siyang green. And then ito, bumalik din siya. Kakaiba po pala ito siya guys. Kasi yung last year na ganito, mamamatay siya. Ito yung nasa ilalim. Oh. Yun yung nasa ilalim. And then, ito yung bago. And then, may mga bulaklak siya dito. So yun, may bulaklak yan. Hindi pa nag-sprout. Ito, nag-start na siya. Maganda din ito guys kasi may bulaklak siya. The beginning of summer, meron siyang bulaklak. Ang ganda. Yun, mga na maliliit pa yung iba. Same color lang siya dyan. Ito siya. Maganda yung bulaklak nito. At bumalik din ito. Hindi pa masyadong malaki. Yun, maganda yan guys. Last year ko yan tinanim. Ngayon lang na tumubo. Look. Ngayon lang tumubo. So yun, ito po yung sa harap. Dito po yung sa gilid. Ito yung rosas na inano natin. Tawag nun, tinitrim. Ito, oh, nag-start na siya, oh. Yung rosas. Malabong siya. Pagkatapos, look.
Maganda talaga itong kahoy na to. Itong bush na to. Ito yung rosas, oh. Parang ikakat ko ito kasi ang daming tumubo. So, yun ito siya. And yung lavender, yung kahoy namin. And meron pa dito. Look, maganda po ito guys. Last year ko ito tinanim. Yun yung bulaklak niya. And dito, ito yung tinanim ko din. Katulad yung sa harap na may yellow doon. Look, ang ganda na nito guys. Oh. Look, ang ganda. Oh, oh diba? Yun siya. Yun. And then yun din siya. Look. And meron din dito. Meron din doon. Ito dito. Ito yung rosas na tinitrim ko. Ito maganda talaga tong bulaklak dito. Ang masaya pala talaga yung rosas no kapag itrim mo ba, no? Pasensya na kayo sa busis ko guys kasi may mga kapitbahay maririnig tayo. And then doon din may bulaklak. Ganito. And yun, marami na siyang dahon. Look. Yung ano niya, marami ng dahon. Yung iba is nasubrahan man ay. Ako parang nasubrahan. Ang dami. Putulan natin. Putulan. Ito. Wala, namatay yung iba. So tara, balik tayo. So ito na yun siya guys. Nagbulak na sila. Nagbulak na halak. So ito yung update kapag talagang nag-start na silang mag-bloom. Ang ganda. Ito kailangan kong i-trim kasi sobrang lago. Di ba? Anyway, salamat guys sa panonood ng mga videos. Video na ito po is update lang sa backyard natin na mga gulay. And also, yung sa front yard natin na mga halaman. So, yun yung update ko. And, so yun, thank you guys so much for watching. Bye!